doctor's fees at antibiotic. Mrs. Kapag kalamansi dishwashing liquid ang hanap mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Mapakalamansi o lemon man, parehong may antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Doon na ako sa kalamansi. May antibac. Smart dishwashing liquid. Tanggalin-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Southern Plus Coffee Mix. Ako nga pala si Mark, isang call center agent. Katuwang ko sa araw-araw na duty ang Southern Plus Coffee Mix. Di ako nakakaramdam ng antok at pagod. Always akong alert. Try ninyo ang Southern Plus Coffee Mix. Southern Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Mabibili sa mga butika. If eyes could talk sa mga mahilig mag-Dota, Dota pa ba hanggang umaga? Ay, pagoda ng mga mata nyo. Executive Optical for state-of-the-art facilities and expert eye care. Love your eyes. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ma, ang baho ng ref. Ang baho nga, Han! Anyari? Mabaho ang ref nyo? Bumili ng Everest Refrigerators with odor control filter that helps absorb impurities and odors to keep food smelling fresh always. Amoy bagong luto ah! Sarap! Everest Refrigerators, fresh smelling food always. Everest Refrigerator for fresh smelling food always. Available na leading appliance stores nationwide. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa likod ng mga pinagdadaanan, may liwanag na nag-aabang. Ngayong Pasko, muling magniningning ang mga Christmas tree sa lahat ng IFM at RMN AM stations nationwide na siyang magbibigay ng saya at pag-asa sa bawat isa. Live na mangyayari sa Facebook page ng bawat istasyon. Samahan niyo kaming saksihan ang Ningning na Pasko. Ngayong Disyembre 17 na, alas 6 ng gabi, hatid sa inyo ng RMN Air Asia for Everyone at ACS Manufacturing Corporation, makers of Pride Laundry Detergent, Smart Dishwashing, Charm Fabric Conditioner, Unique Toothpaste, and White Rose Papaya. Magandang balita mula sa Herbena. Narito na ang Grand Christmas Sale Promo. Mag-uumpisa sa December 6 hanggang December 17. Todo-todong malaking katipiran po ito. Umaatikabong buy 1 plus 1 ang Tahiba Pure Source, T-Bag, Cardiflow at marami pang iba. Buy 2 plus 1 naman ang Resista, Tahibo Capsule, Elea, Sovita, Nature's Mist Antibacterial Tahibo Soap at iba pa. Tandaan ang ating Grand Christmas Sale Promo sa December 6 hanggang December 17. Para sa ibayong impormasyon, makinig sa Buhay at Kalusugan sa ganap na alas 10:30 ng umaga hanggang alas 11 at alas 5 ng hapon hanggang alas 5:30. Salamat po! Nandito na ang programang maghahatid ng tunay na kalinga sa bawat mamamayan. Halina't sabay-sabay natin tutukan ang programang maghahatid ng tunay na kalinga sa bawat Pilipino. Hatid ay serbisyo publiko mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ang Radyo Kalinga, hatid ng PCSO. Tutok na tuwing Miyerkules alas 3:30 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapanood din sa pamamagitan ng Facebook Live, sa YouTube Live ng DZXL at sa Signal TV Channel 309. Ito ang Radyo Kalinga. Sa PCSO, walang humpay na malasakit. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan.
nag-iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Manila. Filipinos in America. Kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congress woman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat mahal kita. Kasama patikang radio broadcaster na si Don Lino Celle mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DZXL 558. I'm coming home to stand. Nilayasan. Uy, mga kasama, araw ho ngayon ng linggo. Samahan ho kami sa mga talakayan dito ho sa programang Sapagkat mahal kita. Parang babaeng ang Mga kasama mula sa Pilipinas. Ako si Radyoman Lourdes Escaros. At syempre kasama ho natin sa ating programa ang host mula sa Amerika, si Don Lino Celle ng RMN New York, USA. At kaagapay natin sa programang ito, maraming salamat dahil kasama ho natin ang Santon Plus Gold. Alam nyo ba na mas importante ang kalusugan? Para maiwasan ang mga sakit, dapat epektibo na food supplement ang kailangan. Santon Plus Gold, mas pinahusay, pinagaling, mas pinabisa. Dahil meron itong extracted na mangustin, malunggay, ampalaya, garlic, spirulina, kaya mas epektibo na makatutulong sa diabetes, maruming dugo, hypertension, pamamaga, bukol at iba pa. Santon Plus Gold sa inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL sa Santon Gold Hotline 0927-499-1276 at hanapin si Ray Albesa o pumunta ng personal o bumili sa DZXL 4th floor Guadalupe Commercial Complex, tapat lamang ng MRT Guadalupe. Mga balita, issue, usapin, puntahan na ho natin ang Amerika. Magandang gabi dyan. Araw ng Sabado pa lamang sa Amerika. Don Lino Celle, happy Saturday! Happy Sunday, Miss Lourdes Escaros. At bumabati ho kami sa Luzon, Visayas at Mindanao dito sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas, sa Estados Unidos ng Amerika, WRMN. Alam mo, Lourdes, punong-puno tayo ng reports dito patukol sa Omicron, ang new coronavirus na COVID-19. Sa mga nakikinig ho rito na binabati natin sa metropolitan area, New York, New Jersey, Connecticut, and kasama ng Pennsylvania, konting ingat lang, kasi meron tayong breaking news dito na napilitan na tuloy na opisyal na magkaroon ng announcement ang Pangulo ng Estados Unidos as of December 4, 2001, which is our date. 6:43 p.m. Nagkaroon ng pronouncement na maraming kakansilahin at hindi pa papasukin ng mga eroplano dito sa Estados Unidos ng Amerika sa dahilang nagkaroon na ng Omicron na virus na mga na-infeksyon
sa New York City. Katabi lang ho natin sila. Meron na rin ho nakita rito sa New Jersey at sa Massachusetts. So nakapaligid ho sa atin yung mga puok na yan. Kaya konting ingat lang, okay? At ang sinasabi dito ng update, New York City recorded 3 more Omicron cases and Massachusetts reported its first such infection as the coronavirus variant continued to spread in the United States. Dahil dun sa parting Nebraska, sa Midwest, meron na rin. Meron na rin sa bahagi ng California at sa southern part ng Estados Unidos ng Amerika. May mga nakapasok na mga pasahero, hindi malaman kung paano nangyari yan, na nagbuhat sa South Africa at sa West Africa, at sila ay na-monitor dito, subalit napakabilis ng pagkakakalat nitong Omicron cases na ito. So siguro dyan mabibigyan mo kami ng update later on, Miss Lourdes Escaros, kung ano ang isinasagawa sa inyo ng interagency, task force nyo na tumututok dyan sa mga mikrobyo ng coronavirus. Ano ang kanilang mga so far ay isinagawa o hindi ito na pag-uusapan sa media, because I've been monitoring your mainstream media. Hindi ito masyadong sinasabi. May hindi ko nakita. Yung aking na-monitor dito na report ng WABC Channel 7 na isang malaking network na sinuspinde ng Pilipinas ang international flights sa 23 na mga bansa. Hindi pwedeng pumunta ron ang mga contract workers na Pinoy. So maybe meron ka ng update tungkol dyan. Pero pakinggan natin ito dahil itong pag-travel na ito ay makakaapekto sa napakaraming mga Filipino-Americans, immigrants and all that dahil Kapaskuhan. Okay, pakinggan natin ang Pangulo ng Amerika na si Kalansing Biden. The President also outlined new requirements for travel. I'm announcing today that all inbound international travelers must test within 1 day of departure, regardless of their vaccination status or nationality. The new measures come on the same day the U.S. reported its first known case of community transmission of Omicron. Authorities in Minnesota said a fully vaccinated adult male who had recently traveled to New York City and attended a large indoor anime convention had been infected. This new variant is cause for concern, but not panic. Much remains unknown about Omicron, which was first detected in southern Africa last month and has since spread to at least 24 countries. South Africa said it was seeing an increase in COVID-19 reinfections in patients contracting Omicron at a level it did not see with other variants. So ito ay ngayon lang uusapan sa mga networks Sabado ngayon. Sunday nga kayo dyan. By Monday yan, kakalat na yan. Sapagkat nagsasalita na ang Center for Disease Control, ang CDC ng Amerika. At medyo nako-question ang direktor na si Dr. Fauci, na hanggang ngayon ay siya ang pinaka-sentro ng kapangyarihan o may responsibilidad sa mga viruses dito sa Estados Unidos ng Amerika, at siya ang nagbibigay ng go signal na ito ay ikalat na ang mga circular sa mga iba't ibang bansa. Okay? So pakinggan natin si Dr. Fauci, ang kanyang reaction dito
sa Omicron. Yeah, Meg, so the situation is going to be actually multifaceted. And by that I mean the data I showed you on my brief presentation indicated that we could probably get a good bit of mileage just from boosting with the ancestral strain vaccine that we already have for the reasons that I gave in my presentation. But having said that, we are working with the pharmaceutical companies, particularly obviously Moderna, Pfizer, and J&J, on what their plans are. And they do have plans that have multiple contingency. One is to rev up the production of the vaccines that they already have. The next is to make, for example, a bivalent, where you have a vaccine against both the ancestral strain and the new variant. And the other is to make a variant-specific boost. The degree to which they're going to be doing that, they are now assuming they may have to do that and are being prepared for that. With regard to the regulatory issues there, I would have to defer that to the FDA, but in general, it could, and I say could, fall under the same situation as we do with a strain change for influenza. But I would have to leave that determination to the FDA. Ang sinasabi dito, yung mga napakaraming mga supply na booster ay hindi pinag-aalala. Pero ang katanungan ni Dr. Fauci, ito ba ay makakapagbigay ng dunas kapag tinamaan ng Omicron? Sapagkat merong mga grupo ng nasa medisina dito sa Amerika na hindi sang-ayon dun sa analysis na isinasagawa ni Dr. Fauci, na siya rin ang direktor ng National Institute of Health ng Amerika. Ang sinasabi ditong isang talagang kinikilala rito sa Amerika na si Dr. Segal, sinasabi na bakit tayo basta na lang susunod sa mga sinasabi nitong Dr. Fauci na ito. Okay? Tulad na nangyari niya sa COVID-19, nung unang lumabas, siya ang unang kinausap ni US President Trump na gawing kagad yung tinatawag na bakuna na makapagbibigay ng slowdown doon sa pagkalat ng coronavirus 19. Enero pa lang nung taon na yon. Subalit medyo may katigasan ng ulo ditong si Dr. Fauci. Ang susundin daw niya ang mga sinasabi ng siyensya. Ngayon, nakakalungkat na ngayon ito at napakarami na kumukwestiyon sa kanyang mga desisyon. Now, hindi natin alam kung saan ang galing itong Omicron na ito. Nagtataka ang mga mamamayan dito sa Amerika dahil everything is well and good na, pagkatapos eto na naman. You see, yun ang sinasabi ng abang lingkod mo last week na parabang sisibol na lang na hindi natin malaman kung paano. Kaya nandito si Dr. Segal at pakinggan niyo maigi ang usapan nila ng isang eksperto pati na kini-question yang Omicron na iyan. Sinasabi na magdahan-dahan tayo, huwag tayong magpabigla-bigla, huwag tayong magpapanik. Kaya yun ang sinunod na rin ni US President Biden. Do not panic. Pero mukhang hindi yata alam ni Biden kung ano yung pinagsasasabi niya. You know, walang pinagbabasihan. Pero ang pagbasihan natin, itong kapaliwanagan ni Dr. Segal. Narito. How transmissible is it? How severe is it? Does the vaccine cover it? When you recover from COVID, are you protected? Those questions matter, and some of those answers are trickling in, but they're being actually completely
submerged under this hysteria. And I am going to attribute to this to Dr. Fauci, who is driving so much of American public policy. We're not performing any balancing act, Dr. Siegel. But Fauci's had a very big voice in all of this, and I agree with you. Certainly the lockdowns have caused tremendous harm. I want to use that and then kind of then retie it back to Omicron. So, I don't know how tied to Omicron it is, but Germany is following Austria in the path of mandated vaccination for everyone. Biden administration shuts down travel. So why are we responding with such hysteria, especially when it comes to Omicron? You already hinted at the answer to that. It's because politicians use fear to control, because that's how they self-justify and that's how they get votes. The mistake that Biden is making here, I mean, people are not going to vote for him for threatening more lockdowns or more restrictions or more mandates, because everybody has, as you said very eloquently, been bled dry on that and suffered so much. Staying on Omicron. So what I understand, Dr. Siegel, what I've read, and this is from the doctor in South Africa that seems to have discovered Omicron. She has said that of course, we don't know much because it's new and we're waiting for data, and as you described it a moment ago, it's trickling in. But what has trickled in is and I think the word that she used as the qualifier here, incredibly mild. 2 days of muscle soreness or fatigue, no real cough even, no loss of taste or smell. So we're having this entire global reset on, by the way, we're punishing our economies. I mean, the stock market tanked over something that sounds like the way you would feel, Dr. Siegel, if you worked out really hard. You'd be down for about 2 days. The word mutation is scary to people. Mutant, toxic avenger, mutant, as is the word Omicron, because it sounds like a transformer. It sounds scary. A virus wants to survive. The only way it can is to hop from host to host. If you kill the host, you can't jump to the next host. So they become more contagious and less severe. If that's what Omicron is, big if, underline, highlight if that's what Omicron is, I said this controversially, Dr. Siegel, it could be a good development. It could signal the end of the pandemic. If Omicron represents the ability for this coronavirus to infect most of the world's population with very little cost, and we haven't seen hospitalizations or deaths from Omicron, Omicron is good as it is this terrible fear-mongering mutation that sends us all back locked into our homes. So Omicron is going to compete with Delta. And if Omicron is milder and it wins the competition and it becomes the predominant strain and it's milder, we are in better shape. Nabigat. You know, hindi ngayon malaman ni Dr. Fauci kung paano niya sasagutin yan dahil mukhang biskin na ordinaryong mga Americans dito ay sinasabi, bakit tayo magpapanik na naman? At bakit sasara na naman ang ating mga international flights? At sarado ang mga public transportation and all that. Ang ibang bansa, katulad ng Germany, sumunod na rin sa Amerika dahil siyempre, pag sinabi ng CDC, sunod sila. So yun ang kini-question ngayon. Now, bago ko ituloy itong mga pharmaceutical companies na nagkukumahog tuloy na gumawa kagad ng gamot laban dyan sa Omicron na yan, ikaw muna ang tatanungin ko kung meron kang maidadagdag doon sa aking nabanggit kanina, Miss Lourdes Escaros. Sa Pilipinas, anong hakbang ang ginagawa ng Department of Health? Okay, Don Lino, sa kasalukuyan ay naging maagap naman ang Interagency Task Force kung saan katuwang at kasama dyan ang Department of Health. Sa ngayon ay isinara yung paliparan sa mga bansa na nakitaan na ng Omicron variant ng COVID-19. So, mahigpit yung Pilipinas sa mga panuntunan at proseso sa mga kababayan natin, kahit na mga kababayan natin at mga dayuhan na papasok sa Pilipinas dahil inaasahan nga na mas marami yan ngayon na holiday season. So mas naging maagap at maaga, Don Lino, ang naging tugon dyan ng gobyerno ngayong issue na may Omicron variant. But anyway, Don Lino, okay lang ba? Sandali at para mas mahabang talakayan natin, ipapasok ko lang yung ilan sa ating mga istorya.
Go right ahead. Okay. Maraming salamat mga kasama. Mas malawak na talakayan na yung ating pag-uusapan. Sa Amerika pala, pinag-uusapan na rin yung Omicron variant ng COVID-19. At dito naman sa Pilipinas, yan din po yung ating tinitingnan. Yan din po yung inaasikaso rin ng ating pamahalaan para hindi po kumalat. Alam niyo naman po, hindi nakakayanin ng gobyerno kung tatama pa yan again dito sa ating bansa. Pero bago yan, alamin natin ang mga maiinit na balita muna. Mamaya po yung Davao Occidental. Niyanig po ng 6.1 na magnitude na lindol ang lakas. Pero bago yan, Chinese Ambassador to the Philippines, binati ang Pilipinas matapos makuha ang 4th spot sa top 5 highest single day job worldwide. Radyoman 12 Noel Talakay. Nagpaabot ng pagbati ang ambasador ng China sa Pilipinas na si Wang Celle matapos makamit ng bansa ang number 4 spot na top 5 highest single day ng pagbibigay ng bakuna kontra COVID-19 sa buong mundo. Batay sa datos ng bakunahan noong November 29, nanguna pa rin ang bansang China na mayroong 22 million tao na nabakunahan. Sinundan ito ng India na nakapagpabakuna ng 10 million katao. Pumangatlo naman ang USA o Amerika kung saan nakapagbakuna ito ng 3 million individuals. Pang-apat naman ang Pilipinas na nakapagbakuna ng 2.7 million na mga tao at pang-lima ang bansang Brazil na nakapagturok ng bakuna ng 2.6 million individual. Ayon kay Celle, ikinatuwa niya ang bagong development sa bansa kaugnay sa bakunahan kontra COVID-19. Aniya, maganda ang naitulong ng mga bakuna sa China na sa vaccination program ng bansa. Ngayon anya ay pinapayagan na ang booster shots kontra COVID-19 sa bansa, mas mapapabilis pa ang pag-recover ng Pilipinas laban sa naturang sakit. Patay sa tala ng embahada ng China sa bansa, umabot ng 55 million doses ng bakuna kontra COVID-19 ang naibigay ng China sa Pilipinas. Matatandaan, nagsagawa ng nasyonal ang pamalaan ng 3-day national vaccination drive na nagsimula noong November 29 at nagtapos nitong December 1. Kasama mo sa Pasay City, Radyo Manuel Talakay, sa Top Fireman, DZXL, Pasay. Emergency room ng PGH, ilalaan na lamang yan sa mga pasyenteng critical ang kaso ng COVID-19. Radyoman 11 Eman Mortega. Ilalaan na nga lamang ng Philippine General Hospital o PGH ang kanilang emergency room o ER para sa mga pasyenteng kritikal ang kaso ng COVID-19 at hindi COVID-19. Sa pahayag ni Dr. Jonas Del Rosario, ang tagapagsalita ng PGH, halos napupuno na ng non-COVID patient ang kanilang ER. Kaya dahil dito, nais nilang limitahan at ilaan na lamang ito para sa mga COVID at non-COVID patient na nasa kritikal ang kaso. Anya, sunod-sunod ang pagpasok ng mga non-COVID patient sa kanilang ER matapos na maglaan sila ng mga karagdagang wards para dito matapos nga na bahagyang bumaba ang kaso ng hawaan ng COVID-19. Bagamat kanilang ilala ng ER para sa mga kritikal na kaso, tatanggap pa rin ng PGH na mga pasyenteng tinamaan ng COVID-19. Sinabi pa ni Del Rosario na ang ibang mga pasyenteng hindi na-admit ay kanila munang inilalagay sa waiting list habang ang iba naman ay kanilang nililipat ng ibang ospital para sa agarang atensyong medikal. Kasama mo sa lungsod ng Maynila, Radyoman 11 Eman Mortega, Tatak RMN, DZXL 555. Maraming salamat, Eman. Ang tabayanan, maya-maya lamang ang detalye ng balita kaugnay sa napakalakas na lindol na tumama sa Davao Occidental. Samantala, kasama ho natin sa mga balitang yan, mahilig ka bang uminom ng kape pero nangangamba na baka maapektuhan ang iyong kalusugan? Narito na ang hinihintay ho na kape, ang Santon Plus Coffee Mix. Napatunayan na mga eksperto na ang Santon Plus Coffee Mix ay makatutulong na patibayin ang ating immune system para labanan ang mga karamdaman. Ang Santon Plus Coffee Mix ay may sangkap na mangustin, malunggay at soya na makatutulong na balansehin ang testosterone level ng mga kalalakihan para maiwasan ang pagkakaroon ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom ng Santon Plus Coffee Mix, ang kape na gagabay sa iyong kalusugan. Mabibili yan sa South Star Drugstore, The Generics Pharmacy at sa iba pang mga butika. Para sa inyong tanong, reservation, tawag na sa DZXL. Hanapin si Engineer Ray Albesa, 0927-499-1276.
Kanina mga kasama, pinag-usapan natin yung paghahanda po ng Pilipinas, ng Amerika, ng buong mundo sa Omicron. Yan po yung natagpuan na, nakita na, at meron ng presensya sa iba't ibang panig ho ng ating mundo. Pero ang good news sa ating mga tagapakinig, yung mga nasa abroad, wala pa hong nakakapasok na Omicron variant ng COVID-19 dito ho sa Pilipinas. Nagimaaga po yung ating pamahalaan at patuloy sa pagbaba ng kaso ng COVID-19 dito po sa bansang Pilipinas. Balikan natin si Don Lino. Don Lino! Lourdes, medyo ikukorek kita doon sa inireport dito sa Amerika ng inyong Department of Health. Meron na kayong Omicron. Kaya nga ipinatigil ang mga padating ng mga international flight at naging maagap ang IATF. So hindi natin alam kung yan ay mga mamamayan ng South Africa, ng West Africa at ng iba pang mga bansa. Subalit according to the Department of Health na na-monitor namin dito, sinabi na yung isang Pilipino ay buhat doon sa South Africa at nakapasok ng Pilipinas. So naging carrier siya at nandiyan na ngayon sa inyo sa loob ng Pilipinas. At yun ay minomonitor, inoobserbahan ngayon. So yun ang kahirapan dyan sa inyo sa media, sapagkat natutuon kayong lahat dyan sa politika. Pero Don Lino, iko-correct din po kita kasi nakatutok din kami, wala pang official and wala pang sinasabi ang Department of Health na may nakapasok ng Omicron variant dito sa Pilipinas. Well, that's what they reported here. Sapagkat hindi sila pwedeng deny sa namomonitor ng CDC. Kaya dapat tawagan nyo ang Department of Health nyo at sabihin nyo na ang WRMN New York ay nakamonitor ng ibinalita ng WABC network sa New York na sa bansang Pilipinas meron ng nakapasok. Kasama ron ang Hong Kong. Kasama doon ang China. Magkakadikit sila. At ang Taiwan. Inisa-isa yung mga bansa na meron ng mga mikrobyong Omicron. So we cannot accept the correction. I'd rather believe that rather than doon sa mga nadadampot yung kung saan-saan dyan. We have to be specific on this. Dito walang papogian dito. Sinasabi ko, sasabihin ko talaga kung ano ang nagaganap. No ifs, no buts. And I'm willing to stand by the report. Now, sa nangyayaring ito, kaya nag-react na ang World Health Organization. WHO is even concerned about this sapagkat nga sa dami ng mga bansa na nagsasabi sa kanilang mga local CDC na sabihin sa kanilang mga ahensya equivalent ng IATF, mga task force na i-monitor lahat at patigilin ang mga international flights na papasok sa kanilang mga bansa sapagkat iniiwasan na mangyari ang naging pagkalat ng COVID-19 noong nakaraang mga taon. Kaya nga, nagkakaroon ito ng political kulay sapagkat kung ito ay dadaanin sa politika ng mga ibang mga gobyerno, well, hindi makakapayag ang science
community na sila ang manaig sapagkat buhay ng tao ang inilalatag dito. So, anong masama na mag-ingat kayo? Ang sinasabi, huwag kayong maging complacent. Ang ibig sabihin, huwag kayong keme-keme, bahala ng Diyos, gano'n. You cannot have that kind of attitude, Hindi tama yon. You see? Sabi nga nila, ang kabobohan, maraming idinudulot na hindi maganda sa isang bayan. So we go by that. Philippines is an intelligent country. Sumunod kayo sa mga mas marunong na bansa kaysa sa inyo. Pakinggan natin itong WHO. The World Health Organization has named the new variant Omicron, declaring it a highly transmissible virus of concern. European Commission President Ursula von der Leyen was proposing activate the emergency brake on travel from countries in southern Africa and other countries affected. Cases have spread from southern Africa into Belgium, Israel, and Hong Kong through people traveling. Health officials caution more research is needed into this variant and whether current vaccines will be effective. Yun ang masakit dito. Hindi malaman kung yung kasalukuyang gamot na nabanggit ko kanina ay uubra. Kaya isa sa napakalaking pharmaceutical company ngayon sa buong daigdig na nakabase rito sa Estados Unidos ng Amerika, ang Glaxo Pharmaceuticals, ay pinag-aaralan na kagad kung ano ang maaaring itapat dyan sa Omicron na iyan. Let's take a listen. Compared with the Delta variant, which has 2 mutations to its receptor binding domain, South African researchers note that the Omicron variant has 10. They're racing to figure out what that means for transmissibility and immune response. Efforts to keep Omicron out may be futile, but that hasn't stopped a number of countries from imposing travel bans. The U.S. will begin restricting entry for foreign nationals traveling from South Africa, Zimbabwe, Botswana, and other southern African nations. President Biden says he met with Dr. Anthony Fauci and other members of his COVID response team and is again urging all eligible Americans to get vaccinated and booster shots. Yun, meron tuloy nag-text dito. Don Lino, kahit sinong hudas pwede pumasok sa Pilipinas basta't maglagay lang sa airport. That's not coming from me. Dahil dito, alam nila kung paano minomonitor lahat ng mamamayan sa buong Amerika. Dahil ang mahawa rito ng isa, makakaperwisyo sa napakarami. Hindi natin pwedeng kalabanin yung comment na yon. Sapagat we know that. Hindi maganda ang reputasyon ng Pilipinas. It's a corrupt country. Period. No ifs, no buts. Including the media, with a very few exceptions. So I'm very, very aggressive about this dahil ito tinututukan na talaga ngayon at nagsalita na nga si Dr. Sigal na sinasabi, pag-aralan muna natin. Pag-aralan natin. Pero sinasabi ni Dr. Fauci, pag-aralan natin, nandiyan na. Nakapasok na sa Amerika. Diyan sa New York. Ganyan-ganyan na nangyari noon. Kaya si dating Pangulong Trump, nagpautos kagad noon ng warp speed. Ang ibig sabihin noon, matuli na tambalan ng pribadong pharmaceutical companies and the U.S. military. Kaya nakapagpadala ng napakaraming gamot sa iba't ibang panig ng daigdig, including China. So, kailangan medyo maliksi tayo doon sa ganon at panay na panay na Omicron itong pinag-uusapan ngayon dito sa Estados Unidos ng Amerika because they're very, very concerned about this. Was first detected
say it may evade today's COVID vaccines. We understand that we're on the verge of a state of emergency. Now's the time to act fast, early, hard, and strong. While scientists assess the variant. The reason for all this worry, scientists in South Africa, where the variant was first detected, say it may evade today's COVID vaccines. We understand that we're on the verge of a state of emergency. Now, they're using the word emergency. Like what I said, that was 3 hours ago. So, kailan makakarating sa inyo yun, Lourdes? Sabado pa lang kami ngayon. Sunday na kayo ngayon dyan. Palagay ko hindi aabot yun sa inyong mga pahayagan kung ilalagay ng mga pahayagan o ng mga networks. Dahil minomonitor ko na ngayon ang inyong mga lahat ng media dyan. Kung ano man ang malaman, di okay lang. Kung wala. Kaya, itinatambak ko ngayon sa inyong lahat dito ang mga pag-uulat tungkol sa Omicron. Ang masama rito, ang mga investors na nabanggit na natin last week, ngayon ay lumalala ang kanilang nervyos. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong daigdig. Magbibitaw ba sila ng mga investments? Kapag itong mga ito umatras, ang mahahagip nito ang mga mamamayan sapagkat sila ang nagpapasweldo sa mga manggagawa. Kahit na yung mga presidente nila, lahat umaasa yan sa tinatawag na mga stockholders. Yun ang mga investors. Nininerbi sila rito sa Omicron na ito. Kaya mabuti na lang at maagap ang CDC ng Amerika na hindi na raw mauulit ang nangyari nung COVID-19. Sapagkat nung COVID-19, milyon ang pinatay sa buong daigdig. Milyon. So, maraming conspiracy theory, kasi yung may mga sira sa tuktok, na parang sila Valentin de los Santos, ayan yung sinasabi na depopulation. Depopulation? Hindi naintindihan ang pinagsasasabi nyo. Kung depopulation yan, ipaalam pa ba sa mga tao? Depopulation means papatayin ang populasyon. Dahil kulang na raw ang pagkain dito sa balat ng lupa. At according to economist Malthus, kailangan bawasan, lalo na ang India at ang China. I don't think they're doing that. No. So pakinggan natin itong isang item pa na ito. Says the variant seems to spread easily. The mutations show evidence of increased transmissibility, increased infectivity, and also evidence that it could evade the immune response. A number of nations, including Britain and several European countries, have stopped air travel from southern Africa. First cases outside Africa emerged in Israel, Hong Kong, and Belgium. But this new variant out of South Africa is clearly scaring a lot of them and is making investors fearful. Dr. Susan Hopkins, Chief Medical Officer for the UK Health Security Agency, says the variant seems to spread easily. Yun ang isa sa dapat abatan dito. It spreads easily. Madaling kumalat as opposed doon sa Delta. Okay? Para hindi kayo maguluhan, itong Omicron na ito ay para bang apo nung COVID-19. At yun daw mga naiimpeksyon na napag-aralan na kagad dito sa Amerika, yung mga na-monitor dyan sa New York, walang indikasyon na nawawala ng panlasa. Walang indikasyon na mga naglalambot. Walang indikasyon na katulad ng mga sintomas ng COVID-19.
pero nilalagnat. Okay? So, kailangan yung tinatawag na rapid testing nyo, yun ang inyong tutukan. Mas importante daw ngayon ang magpa-test. Yan ang sinasabi dito sa Amerika. I don't know about there. In the Philippines. Mas importante ngayon daw na magkaroon ng rapid test para malaman kung yung tao ay carrier o asymptomatic, meaning na walang mga malalaman, yung pala kakalat-kalat siya, dapat na i-quarantine. Yun ang mas mahalaga, hindi yung magpalagay ng booster. Dahil ang booster ngayon, wala nang schedule nakakalat sa buong Amerika. Punta ka lang dyan, which I think that's what they're doing in the Philippines now, na meron na kayong mga tawag din maraming supply ng mga gamot. You know, anyway, lumis muna tayo dyan sa issue na yan at itong mga nagpapadala sa akin ng mga messages sa Messenger. Binabati ko nga pala yung dati kong co-anchor dito na si Joyce Adra. Salamat, Joyce. At nabigyan mo ko ng abiso na nai-restore na yung aking Facebook. Na-hack Lourdes, na-hack yung aking Facebook for 1 week. Hindi ako makapag-post. Nakipag-ugnayan ako sa Facebook sa California at sinabi ko sa kanila na tutukan niyo yan. Napakaraming followers at kami ay establishment, hindi ako personal dyan sa Facebook. Matulin na matulin. Ang nag-abiso sa akin na meron na ay si Joyce Adra. So maraming salamat. And anytime na may kailangan ka rito, sabihin mo lang. Anyway, ano may dadagdag mo tungkol sa politicking dyan? Na isa yan sa pangalawang tinututukan ng mga kabayan mo rito sa Amerika, Lourdes, Escaros. Ano ang masasayang balita? Ano ang hindi magagandang balita? Sino bang malakas? Sino ba, paano ba sistema, Lourdes? Well, nakaantabay pa rin ang buong Pilipinas sa disqualification ng Certificate of Candidacy nitong si Ginoong Bongbong Marcos. Dahil siya po'y tumatakbo bilang Pangulo sa 2022 election. At kasama niya sa partido na rin etong si Mayor Sara Duterte. So yan ang pinaka-mainit na usaping political. What if kung siya ay yung kanyang certificate of candidacy ay ma-disqualify or hindi payagan ng Commission on Election para kumandidato nga or tanggapin. So yan ang malaking usapin ngayon. At syempre etong usapin pa rin ng political dahil etong si Ginoong Go, si Senador Christopher Bongo na malapit din sa Pangulong Rodrigo Duterte ay umatras sa kanyang kandidatura sa pagkapangulo. Siya ay mananatili na lamang senador dahil nga hindi raw siya handa pala na kumandidato bilang pangulo. At ito raw ang dahilan din na kanyang naisip para hindi na rin maging mahirap pa sa Pangulong Duterte yung pag-iisip, sabi niya, yung pagde-decide dahil nga tumatakbo siyang pangulo sa ibang partido while yung kanyang anak naman ay vice presidente sa ibang partido rin. At yung nangungunang partido, itong PDP Laban na kay Pangulong Rodrigo Duterte, lumalabas ngayon na walang kandidato dahil yan ay nahati. Nagkaroon ng problema sa loob ng partido. May dalawang grupong, isang partido nahati
May dalawa yan. Itong grupo nga na ang kanilang pambato ay si Ginoong Go at itong pangalawa naman na itong kanilang pambato ay si Ginoong Manny Pacquiao. So ngayon ay lumalabas na tanging ito na lamang ang tumatakbo sa PDP laban, itong si Ginoong Manny Pacquiao at ang kanyang partner naman ay si dating Manila Mayor Lito Atienza. So political, usapin pa rin, mukhang masyadong ginulo ng partido nitong si Pangulong Rodrigo Duterte yung proseso at ilang usaping politikal dito sa bansa. Hindi naging matatag yung kanilang slate, yung kanilang samahan, kaya nagkaroon ng ganitong kalituhan at kaguluhan. Well, yung si Bongo, okay? So, lalaban siya as what? Wala na. Siya ay kasalukuyang senador. Hindi na siya lalaban. Wala na siyang tatakbuhan. Umurong siya. So, he's out of politics? Yes, siya ay current incumbent senator siya. Yeah, but he will remain as Exactly. Actually, yan ang maraming hindi nauunawaan, sabi nila, bakit nag-file siya ng COC niya, 'di ba? Dapat kung nag-file siya ng COC niya, dapat hindi na siya senador. Yun ang nagiging ngayon Yun ang nagiging issue na parang binabalahura nga yung proseso ng politika. Dahil ang style kasi ng iba mag-file ng certificate of candidacy as president, vice president, pero yung kanilang position, matalo or manalo man sila, yung kanilang position na senator remain. So that is why yung ibang last ng loob mag-file ng COC ng president or vice president kasi alam nila mananatili sila as senator kung matatalo man sila. Si Bongo current kasalukuyan po yan na senador ng Pilipinas, and maraming nabigla rin sa kanyang naging desisyon dahil ang reason niya ay hindi pa siya handa para maging pangulo. Merong mga umuugong dito na mga usap-usapan sa Metropolitan New York na yun daw Sara Duterte na anak ni Pangulong Duterte, hindi kasundo yung Bongo na yan. Is that true? Hindi ko masasagot yan doon, Lino, kasi hindi ko kinakagat din yung mga ganyang issue na hindi sila magkasundo, hindi raw sila okay, kaya magkaibang partido. Kasi at the end of time, makikita mo, magsusuportahan din ng mga yan Parang parang naghahanap lang sila ng talagang matatag na pwedeng suportahan nila sa eleksyon. Yeah, pero ano ang maitutulong nung Bongo kay Sara? Baka si Sara uli ang picture-picturean niya habang pupunta-punta kung saan. Binabati ko nga pala ang mga kaibigan ko sa Nueva Ecija, yung pamilya ng Cecilio, especially si Monching. At sino yung general na tumatakbo ngayon bilang Pangulo? Is it Parlade or Parlabe? Parlade. Siya po'y dating general at spokesperson ng NTF-ELCAC. So, naging controversial siya aside sa red tagging naman, though humingi siya ng mga paumanhin doon, pero mas naging controversial siya nung binanggit niya na isa sa problema o isa sa kasama sa problema kaya magulo rin sa Pilipinas at yung pag-iisip nga ng Pangulo, binabanggit niyang nagpapagulo ay si Senator Bongo. Kaya kita tinatanong, sapagkat yung formally na yan, it all boils down to a very complicated issue. At of course, walang kinalaman dyan si Sara. Ngayon, ang mga pinag-uusapan dito, sabi mo nga, ayaw mong bilhin yon, and ako, observer lang ako, may kinalaman dyan yung Bongo. At meron daw mataas na malapit kay
Pangulong Duterte na kasabwat. Kaya daw nagalit si Duterte diyan kay Bongo. Kaya nagka-loko-loko yung kanilang mga binabalak. At isipin mo, biro mo nakakarating dito na napakatulin. Yung Eliasar, nung una siyang nagdeklara, ano ang idineklara niya? Senador, kaninong partido, Miss Lourdes? Kina Ping Lacson at sinong vice ni Ping? Senator Tito Soto. Senate President, rather, Tito Soto. Yeah, pero originally, ang balak noon ay nandudun daw kay Marcos. Pero tumawid at pumunta kay Lacson. You see, dahil may nag-overseas call sa akin kagabi na very, very familiar about what's going on over there. At nagiging issue rin sa isipan ng napakarami na bakit kinausap ng US Ambassador si Isko Moreno after he came here in the US. At ilang oras siya rito kinausap sa State Department, then he came back there. At pagkatapos diyan siya ang pinuntahan. At kung ano man ang pinag-usapan nila, hindi tayo private doon sa usapan na yon. Pero meron akong higing kung ano yon. Anyway, yun ang isang issue na pinag-uusapan ditong maigi ng mga Kapilipinuhan. Sinasabi na kung magkakaroon ng pagbabago niya sa Pilipinas, may isang tao roon na talaga nakikita natin ang pagbabago. Bakit ayaw nilang bigyan ng pansin yun? Yun ang malaking nasa kaisipan itong mga masasabi ko sa iyo na out of 10, maybe 12. Talagang ang dinadala nila si Isko Moreno. Sapagkat merong ebidensya eh. Yung iba wala eh. Bakit sila ngasngas ng ngasngas na walang katuparan? Pero ito nakikita. Kung hindi ka man pumupunta sa Maynila, sinasabi sa akin nung tumawag na dati ay isang mataas na pinuno sa armed forces nyo, Don Lino, when you come here, ipapasyal ka namin. Magugulat ka sa Manila. At kung ito magagawa sa buong Pilipinas, ay na simula ng pagbabago. Ikaw ba pamilyar na nagkaroon ng sophisticated na ospital sa harapan ng monumento ni Dr. Jose Rizal? Wala eh. Pinakita rito, it's a long documentary. A recent documentary. Very sophisticated. May mga nagbibigay na malalaking negosyante at buhat dito sa Amerika yung iba. At sa Israel, pumunta riyan ang grupo ng mga Israelite. Tinignan yung mga ikinabit ni Isko Moreno dun sa ospital na yon. Meron ba nakagawa dyan nun? Wala. Pero, ang politika, away dito, away doon, so, kanina nga, sabi ko sa ginang ko, mo sila magkagulo. Matira, matibay. Pero sana ang mga Kapilipinuhan ay mabuksan na ang isip. Because this is the last trust. Sinasabi ko lagi, kapag pumaltos ang mga Pilipino dito sa eleksyong ito, wala na. Wala nang direksyon ng Pilipinas. Wala na. Ayoko nang gamitin yung salitang ipinadadala sa akin dito ng mga Pilipino. I am not endorsing Isko.
What I'm saying is, mabuksan sana ang isip nila. Kasama lahat, everybody. Wag sanang daanin sa kung sino malakas magbigay ng kwalta, si Manong YouTube na naggagala dyan at lumabas ngayon na sinabi rin sa akin kagabi, yon Don Lino, lahat ng kinakausap doon, inaabutan nyo ng 100. At sasabihin sa kanila kung ano dapat nilang sabihin. I have to believe him because he's a very, very reliable at yan kinakausap ng mga pangulo nyo. Isa pang tanong, kung alam mo, nag-uusap pa ba si dating Pangulong Ramos at saka si Pangulong Duterte? Wala po akong information, Don Lino. Okay. I will not debate that in this program. How about GMA and Duterte? Are they in good terms? Yes. Good terms sila. Si GMA, actually, ang partido ni GMA ang umampon sa kanyang anak na si Sara Duterte. Ang partido ni GMA at ni FVR ang umampon sa kanyang anak na si Sara Duterte. Pero si GMA ngayon, na dating napapabalita na against the Marcoses, nandoon na ngayon sa kampo ng mga Marcoses. That's the 10 cents information na kailangan iniisip ng mga mamamayan. You have to remember, I'm neutral here. She is my personal friend. Malaki ang paggalang ko sa katalinuhan yan. Hindi ko mo pareho kaming dito nag-aral sa Amerika. But nevertheless, Lourdes, tumating na naman yung minuto na kinapos tayo ng oras. Maraming salamat sa iyo, Lourdes Escaros, at kayong mga nakikinig, YouTube. Pagkatapos ng mga ilang minuto, pumunta kayo at ilagay nyo yung petsa ng Sunday na ito sa inyo sa Manila. At we will see you, Lourdes Escaros, next week. Go right ahead. Paalam ko muna. Maraming sa salamat. Amerika. Salamat, Don Lino Celle. Maraming salamat, RMN New York, USA. Thank you. Ako ho, si Radyoman Lourdes Escaros. Thank you so much. At mga kasama, kaagapay pa rin po natin ang Santon Plus, UTI, tuberculosis at ulcer ba ang bumabagabag sa iyo kaya laging absent sa trabaho. Santon Plus Herbal Capsule na yan. Ito may taglay na antifungal at antibacterial properties na nakakaluna sa mga karamdaman. Ang dahilan ay bacteria gaya po ng UTI, TB, ulcer at iba pa. Santon Plus Herbal Capsule ang epektibong supplement para ma-maintain ang kalusugan. Sa ngayon, available na po ito sa South Star at available na rin sa The Generics Pharmacy. Ang Santon Plus Herbal Capsule, hanapin lamang ang may tatak na Yes to Health o Doc Samaritan pagbili ho ninyo. Sabayan ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline vitamin C, magandang kombinasyon at epektibo. Bumili ng Santon Plus Herbal Capsule at Mighty C. Sa inyong reservation, tanong at order, tawag lang o mag-text sa DZXL sa 0927-499-1276. Hanapin si Roy Albesa. Ang aming himpilan po ay nasa 4th floor, Guadalupe Commercial Complex, tabi lamang ng MRT Guadalupe. At cyst sa dibdib at iba pang bukol sa katawan, Santon Plus Herbal Capsule na yan. Ito may taglay na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong maiwasang tubuan ng di kailangang bukol ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule mabibili sa mga butika at ngayon ay available na rin sa South Star Drugstore at The Generics Pharmacy. Ang Santon Plus Herbal Capsule, hanapin lamang ang tatak Doc Samaritan pagbili ho ninyo. Sabayan din ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C, magandang kombinasyon at epektibo. Bumili ng Mighty C at Santon Plus Herbal Capsule. Sa inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL sa 0927-499-1276. Hanapin si Engineer Ray Albesa o magtungo sa aming himpilan, 4th floor, Guadalupe Commercial Complex. Tapat lang ng MRT Guadalupe. Mahal kita. Mga kasama, again, happy Sunday everyone. Ako si Radyoman Lourdes Escaros. Susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal.